Wala akong alam na bastos na pagkain. Eh, kakasabi mo lang eh. Pakaplog nga yan. Masama ka yan. Yan ang nakikita ko sa mga tindahan. Di ba marami dyan tapsilog, tapas, sinangag itlog. Ulong silog, longganisa, sinangag itlog. O yan, dahil wala tayong pera, yan ang atin, pakaplog. Paano ka naging pakaplog yun? Pandesal, kape, itlog, pakaplog. Bukas, bitsin na lang, kaitlog. Ah, alam ko yan. Be, Oo! Sino bastos? Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do